Pero kilala mo na si Ray, picture na. Ay, hindi. Nagkakalimutan niya. Kanina ba? Pre. Mamaya. Kapal na mo. Ay, hindi ka na po? Baka mamaya, sumunod mo. Makarating na naman sa kanya ba? Mamaya, isipin na naman niya. Baka isipin niya. Pinapalabas namin siya. Tama ba? Meron silang kulay violet na ansal. Lavender. Picture yung pinaka-brand ako. Hello. Product. Ay, kaya pala.